Trained na ang Blacklist. Ikaw ba naman, Renzo, ilang beses mo lang nakalaban? Lagi nagba. Nag-sumabage pa nga yun eh. Sumabage pa yun eh. Siya lang ata ang may sabage siya ba siya eh. Kaya lahat ng training ng B-Wise kay Renzo, magagamit na nila ngayon kay Boots. Oo. Sabi ni Edward, may ganyan din kami sa Pinas. May ganyan din kami sa Pinas. Mas magaling pa sa'yo. Ay, wait lang. Mamaya pa pala. Mamaya pa. Game number 6. Onyx versus Blacklist. Mukhang nag-iinit si Boots. Ito yung masyang nakakaiwit, ha? Nanggugulo lang, no? Oo. Pero dalawa nanggugulo, eh. XP lane dahil nga nag-fast clear sila. Wala na siyang trabaho na mag-clear pa. Ang ganda ng ginagawa ng Onyx sa ngayon. Pero parang dahil dito sa movement ng Onyx, na-assure lang na hindi mahihirapan si Kyrie. Pero it doesn't mean na mapipigilan nila yung Blacklist sa pagpa-farm up. Oo. Talagang nakikita nila ang progreso ng pagpa-farm, no? At mukhang susubok pa nga umagaw dito si Kyrie. Nakagawa ta. Yeah, pero overall, hindi naman ganun kalaki yung pagkapanalo, no? Tsaka habang tumatagal kasi yung may sumasakit talaga tayo, no? Tandaan natin, tayo rin ay naka 1-1. And kung babalikan natin yung performance ni Owl sa kaninang 1-1 game niya, napakalakas palang mag-micro nito sa 1-1. Kabisadong-kabisado niya nga, and wala namang hard counter sa kanya. Pwede na yung sabihin yung Masha and yung burst ng isang Fanny. Kaya siyang abutin. So kailangan niya lang talaga maging maingat. Ngayon naman si Wise ata ang bibigyan. Pero hindi naging enough yung damage ng Onyx. Mukhang maganda ang game na to para sa atin. Dahil pagdating doon sa turtle fight, alam naman natin na si Wise mag-ahari dyan. Oo, pag turtle fight, you know, lord fight, alam natin Blacklist. Meta nila ang mga sayawan na nagaganap sa area na yon. Pero ngayon, tahimik pa rin ang ating laro. Maliit na gold lead mula sa side ng Onyx, pero malaki ang chance na magbago yan sa sunod na turtle fight. Again, this is the first turtle of the game at malapit ito sa experience. Si Boots ngayon, hinahanap na si Edward. Si Kiboy ata pinipwestiyon din si Omay Venus. Wala naman dito si Kyrie sa turtle. So plano niyang kumuha kay Owl, kaso walang trade. Kasi kung nakuha nila si Owl, okay sana, worth it. Pero dahil wala sila nakuha doon, mukhang mag-i-invade pa ata itong si Wise. Ay, hindi na. Play safe. Kanina kasi nag-i-invade after turtle, no? Diba? Kanina yun yung ginagawa niya, doon sila napahamak. Natuto na ang Blacklist. Ito na nga yun eh, yung mga na-download nila kanina. Download complete na. Kailangan na lang nilang i-execute ang program. Kailangan na lang nilang ipakita na mabibreak na nila ang code ng Onyx. And ngayon, kanina yung nakita natin yung napakabilis na dashing mula kay Wan Wan. Pinap pa na ni Owl yung inspire niya. Para hindi pa nakakalapag si Kyrie. Lumilipad na siya palayo. Kasi parang movement speed din yung increase dun kung 1-1 kay. Kasi gumagalaw ka every speed. Kaya hindi nga nagbo-boots dyan eh. Kasi nakaasa lang dun sa damage items niya and attack speed. Yung movement speed na iaasa mo. Kasi kahit naglalakad ka, wala kang hinihit. Mabilis kang gagalaw kapag pindot ka lang ng pindot. Si Sans may Minoan Fury and this could prove to be very useful if biglang magka-team fight. Pero malayo pa kasi yung pangalawang pagong ng laro na ito. So feeling ko mag-e-expire rather yung Minoan Fury eh. Si Edward lamang sa level kay ano, kay Boots. Hanggang dito ba naman? Wala, men. Lapo-lapo ni Edward yan eh. Tinan mo. Mawawalan pa ng cart. Matoton pa nga dito si Boots at lalapagan na ng previous fighter. Naku, Boots ha. No, Boots, balik ata ng pwesto. Pero appraiser slot ginamit na. Nasipa naman dito si Edward. Pero ahabol talaga si Wise. Boots goes down. First blood para sa Blacklist International. And si Kyrie, hindi niya nagawang huliin ang kanyang bestie. Talagang total win to para sa Blacklist. Unti-unti sila nalulugi dito, Onyx. First blood, tapos nakakontrol pa doon sa may XP lane. At bukod pa doon, yung Reyna hindi iniwan si Owl. So may chance pang ma-dive nila dito kaya sa CW. To, pero hindi nila hindi nila pinapansin. Energy shield. Energy shield ang gusto. Liliparan. Yung BMI nagamit na. Uy! Liliparan na ata to. Nagmarka, kaso nga lang naka-atras. Nakapag-build ng distance si CW. On the way na si Kyrie. Kaya atang i-take down si Owl. Pero napakita lang! Wow! Ni Ma'am Shoes! Beautiful knockout! Pero mukhang binalikan sila dito ni Kyrie. Nakuha nga yung kill onto Owl. Pero mukhang papalaga naman nila dito si Yue. Na low on HP na rin. Pero lumabas sa mapa. Hindi umabot si CW. Kamuntikan pa si CW. Sans binalikan. Mukhang si Sans pa ang mapapamak dito. Ang delikado ng ginagawa niyo, boss. Men, intergalactic play. Lumabas ng mapa yung alien. Ganun pala yun. Tapos nag-flicker pala yun. Para pa nag-inspire or pa nag-expire yung ganyang duration, ay pwede siya na maging safe pa rin. And so far,
Blacklist International securing the second turtle of the game as well. One for one yung trade doon sa taas. Hindi dapat pwede lumabas sa mapa eh. Pero sabi ni Uwid, wala makapigil sa akin. Makapigil lang sa akin ay yung rules ng laro. Oo. At sa ngayon, pwede pa. Pwede. Pwedeng lumabas sa mapa. Nag-gigay nga ng move and speed. Pag nandyan ka, pag... Ay, si Aulata bibigyan ulit. Okay? Oy! Sabi na rest down. Okay. Na ano? Na instincts ni ano ni Kyrie na nandun si Aul. Usually yun kasi talaga tambayan ng 1-1 eh. Para hindi ka ma-delay sa minion waves. Kasi hindi ka magpapakita, hayaan mo yung minions yung magbugbugan. Tapos habang may namamatay, within range ka, XP gold, mapupunta pa rin sa'yo. Respeto para kay Kyrie. Talagang instinct niya yun, yung experience bilang isang batikan na assassin user. Ay yun yung lumalabas na kaya niyang pumitas ng ganun. At wala rin natang inspire si Aul noon. Kaya medyo nahirapan. Ngayon lang kaka-cooldown. Level gap si ano si Boots talaga kay Edward. Nadi-diff siya doon. Mm-hmm. Kaya sobrang challenging ng ano eh ng mga team fights ng Onyx dahil lagi sila may kulang pero ang ganda ng push nila dito sa mid lane. Uh-huh. Ang ganda ng pasok ni Kyrie doon. Si Yuwi na naman nabigyan. So kulang sila dito sa turtle fight. Mm-hmm. Pero si Aul nakakapag-push ata. Oo, Giboy, nandun sa may bandang likod, nag-aanap ng angulo. Si Aul nag-aanap ng reset, isa na lang! Pero nag-DMI pa, tatama ang Jeet Kune Do, pero ika-cancel ng bahagya ng Minowan Fury. Uy, ang ganda ng Minowan! Ganda ng Minowan Fury ni Umay Venus. Ilang beses na yung clutch yung ginagawa niyang mga knock-up. Ay, si Kyrie talaga, ayaw bitawan. All eyes on Aul talaga. Grabe, si Kyrie na nga ang... single-handedly na binubuhay ang early game ng Onyx. Oo. Solo plays yun, men. Hindi mo pwedeng sabihin na walang ano team play yun. Pero, ito, Turtle. Atin to. Atin naman to. Turtle secured para sa side ng Blacklist International. Pero kailangan talaga nating i-mention kung gaano kalakas si Kyrie ngayon. Oo, lakas ni Kyrie. Grabe. Kaya naman pala umi-import. Patas din mo. Na-instinct sa pa. Ay, hindi niya nakuha. Ay, hindi nakuha, Kyrie! Up! Ang bilis na daliri. May abs na talaga eh. Pogi ka na nga. Mabilis pa yung daliri. Ang galing pa mag-aim in. Ang lupit mo naman, Kyrie. Ang lupit mo naman, Kyrie. Ang hirap mag-bias pag may Pinoy sa kabila. Kaya ang hirap eh. Kaya nga pinupuri na rin natin. Pero okay lang, okay lang. Ganyan talaga ang buhay. Oh. Minsan na Pilipino ka. Pilipino pa rin naman siya. Pilipino pa rin. Alam ko, naghanap ka ng idudugtong eh. Pero Pilipino pa rin siya. Malakas ka pa rin. Malakas ka pa rin. Ay, medyo masasandwich ata. O may Venus tsaka Aul. Giboy, conceal play. Kakalmutin ata siya dito. Hindi nakalipad si Aul. Kung nakalipad siya doon, kaya sanang pumakas. Pero ang ganda ng ginawang movement ng Onyx doon. Ginulat din sa Thunderclap. May nabra! Gumanon bigla si Idol Boots. Skibidupapa! Tapos napakalakas talaga sinang damage no ng isang Masha. And so far... Uy, sumasakit si Yue, boss. Sumasakit na nga si Yue. Pero Onyx pa rin ang may kalamangan. Again, this is do or die para sa Blacklist International. Hindi sila pwede matalo dito. At si Aul medyo nabibigyan na. 1-4-1. Blacklist International still in the game. May 1.4k gold lead ang Onyx Esports. Lamang sila in terms of the gold, even the map control. Wala pang nababasag na tori ang Blacklist International. Pero pagdating sa objectives, lahat ng pagong nasa side ng Blacklist International. So this means na pinaprioritize pa rin ng Blacklist yung objectives. Yung trading na ginagawa nila, laging naka-priority pa rin doon. Pero si Kiboy, wow, nanggugulo lang. Hanggang sa pag-e-emote, nanggugulo. Ayaw niya talaga nang hindi siya napapansin. Kiboy, kanino mo na... Yobik naman. Yobik naman. Wag na nga natin, huwag natin pansinin. Gusto niya kasing binapansin siya. Oh, sige, pag nag-tipi siya. Pag nag-tipi siya, okay. Papansinin lang natin kapag nag-Way of the Dragon. Oo. Eh ngayon, ano lang siya eh, oh. Chill lang. Hindi, pag tumipi, wala. Wala nangyayari. Hindi ko nakikita kung anong nangyayari dyan. Ang nakikita ko ay yung paglatag ni Yue ng mga kurtina, no? Tapos may tinamaan siya na, ayun, pinansin na. Na tinont lang kasi. Pero ito, yung tipi niya mukhang seryoso na. Kasi nabawasan eh. Oh, di ba? Pero habang nangyayari ang lahat ng yun, dinadaan na naman tayo sa Indonesian banana split mula sa side ng Onyx. At si Aul na naman! Grabe talaga Kyrie. Si Kyrie, boss, iba talaga. Ano, instinct talaga eh. Alam niya yung posibleng pwestuhan, madalas na galaw. Parang alam niya kung paano nag-work yung lineup ng Blacklist International. And currently, pagdating nga sa objectives, palag-palag sa pag-contest. Pero dahil kulang ngayon ang Blacklist International, mas matapang napapasok ngayon ang Onyx Esports. Habang si CW ang nagbibigay dito ng damage, papasok naman si White, Kyrie on the way.
Pwesto ata sila. Papalaga nila to kahit kulang sila. Blacklist International pagdating sa team fight, doon talaga sila papalaga. Napaganda ng Minowan Fury. Dabog mula kay Mamshus. Kaso tutumba si Edward. Papalag naman sila. Pero dito naman. Ang ganda ng ginawa ni CW dito na BMI para tumakas doon sa hit. Pero ngayon, si Kyrie Delicado. Okay. Kyrie goes down. Maaari ata tayo mag-lord. At kailangan din mag-back away. And Yue hitting that target. Mala Pilipino sniper ang galawan. Oh my goodness. Oheb, kung nakita mo yun, parang ikaw ata nagturo kay Yue. Tapos ngayon, sisimulan na ni Owl ang lord na ito. This is the level 1 lord. At mukhang sure na mint na nga natin to. Sure na mint talaga, boss. Nagkamali ng desisyon yung Onyx. Isipin mo yung tapang ng blacklist dun. Wala pa si Owl sa eksena. Apat laban sa lima. Pero nagawa nilang ipanalo yon. Nagawa nilang umuha ng kill just because of that setup. Just because of the follow-up. And ang pagdating nga ni Owl, bawas na itong si Kyrie. Wala na talagang takas. Oh, talagang nakita natin no, pagdating ni Owl, sinubukan nilang mag-change ng focus fire. Pero masyado na maraming naiba to kay Owl sa mga kakampi ni Owl. Na wala nang natira para sa wala to si Kyrie. Oh, Kyrie! Bilis talaga ng daliri. Bilis talaga. Boss naman. Hindi na, ang grabe na. Ang dami naming pinipigilan na sabihin. Galing-galing mo kasi. Galing-galing mo, idol. Ang galing-galing mo, idol. Kyrie naman. Kyrie. I know. Alas si Kyrie, legit, wala, guys. Legit yan, guys. Oh, legit yan. Hindi, baka sabihin nyo, inaano namin si Kyrie. Hindi. Legit ang last ni Kyrie. Malakas yan. Ayan, kita mo yung check push na yun. What if nandun si Owl? Diba, burst na naman sana yun. Oo, pero sa ngayon, no, mukhang yung bestie niya ang kanyang hinahanap. Si Edward ay nandun sa may bandang itaas. Si Kiboy ay makikita ng kortina ni Yue. Pero ito na yun, may wind of nature na si Owl. Ito na yung yung pinapangakong wind of nature na alam nating Nadadge yung Sipa, pero binalikan naman kagad dito kasi nakabang pala si Kyrie kay Edward. So apat talaga yung nag-all-in sa kanya. So worth it naman yung Sipa dito ni Kiboy. Akala ko wala si Kyrie kasi nagtipi siya kanina. Hindi niya pala tinuloy. Tsaka nakatore naman ng blacklist doon sa may bandang ibaba. No? Hamang nangyayari yun, binigay nila ang buhay ni Edward para sa isang tore doon sa may bandang ibaba. Map control ang binibili ng blacklist ngayon. Looking at the items, no, sumasakit na talaga si Yue. This is already a 3-item Novaria. Pag nakabuo ng Divine Glaive yan, yan yung Aray na nakakaps lock na. Aray! Hindi ko alam kung paano natin matatranslate ng ng caps lock yon, pero alam nyo na yung sinasabi namin. Mas may emosyon. Mas malakas. Mas malinamnam. At ihihintayin natin mangyari. Ah! Ang sakit! Grabe talaga mag-abang si Kyrie. Ay, Tol! Bakit mo kami tinaksel? Grabe si Kyrie, boss. Kyrie naman! Kalma mo naman, Kyrie! Parang naman walang pinagsamahan eh. Parang di galing sa blacklist eh. Legit guys ha, legit yung ano namin kay Kyrie. Parang ang solusyon para ma-takedown si Kyrie ay yung binibigay na crowd control ni Mamshus. And pag wala si Mamshus doon sa mga team fight, talagang nakagalaw ng freely itong si Kyrie. So I really think na ang solusyon dito for Blacklist International, dumikit lang yung squishy heroes kay Mamshus. Kailangan lagi silang around the vicinity na maaaring i-cancel out or i-knock up nito ni Mamshus yung mga planong pumasok katulad ni CW, ni Kyrie. Kaya dapat nila cancelin. Sobrang bilis ng pangyayari dito. Naka 0.25 tayo na slow, no? O bang! Grabe, ano, two chains, tapos may paikot, tsaka yung cutthroat, ganun lang kabilis yung combo na pinakita niya. 5-1 and 3 na ngayon si Kyrie, at alam ng Onyx na may kalamangan sila dahil yung waves ay patulak din sa Blacklist International. Si Boots pa rin talaga ang nagsisilbing panggulo doon sa off lane. Kung saan ang Lord, doon siya across. At mukhang may Lord Reset na gagawin ang Onyx. Kailangan. Nakikipagsayawan din. Si Kyrie, jumpstart finish, bestie ata ang kule. Kailangan din ata kasi ni Kyrie, no, ma-secure. Ay, delikado si Edward, ha? Delikado si bestie, ha? 2v1 to. Bestie!
kailangan i-outplay ni Best dito. Dalawa katapat niya, wala siyang kasama. So magra-rush ata ng Lord yung Blacklist International. Okay, sabi ni Edward, isosoak up ko na yung damage dito. Huwag niyo lang bigay kay Kyrie. Pero sabi ni Kyrie, Owl, Bestie, Owl, ikaw yung paplanuin namin at ibigyan ata dito si Owl. Napakagad ng sipa mula kay Kiboy. Pero may setup naman, Lord. Sino nakakuha? Wise pa rin na nakapag-secure. Kailangan lang nila mag-back away upang magamit ito at ma-utilize. At si Wise ay mukhang buhay pa naman. Si Sans dito low dahil doon sa hit ni Yue. But this time, medyo makapalang minions. Kailangan na mag-spawn ng Lord. Pero wala pa tayo doon sa 15-second mark. So kailangan na dumipensa ng Blacklist International. Depensa. Habang nag-rush yung apat, kailangan talaga. Uy, sakto yung dating ng Lord. 10 segundo para kay Owl. I-clear muna ito ng Onyx Esports. Pero mukhang gusto na nga ata nilang tapusin. Nahanap ang Astral Echo. Pero si Wise ang tatangke. Merespetuhin ng Onyx. 5.5k gold lead 15 minutes in. At buhay pa rin tayo. Kapit lang, Blacklist International. Dalawang inhibitor turrets ang nabasag ng Onyx doon. Sobrang taas ng pressure para sa Blacklist, lalong-lalo na laging nabibigyan itong si Owl. Si Kyrie, laging naka all eyes on Owl eh. Parang si Quago dapat yung laging nakatingin, pero si Kyrie parang nachi-check siya. Oo. Parang ang nahanap na rin siya paminsan-minsan at isang pagkakamali lang ang kailangan natin makita. Isang magandang teamfight lang kung saan makakalipad si Owl. Yun ang ating aabangan. And right now for Onyx, medyo malaki ang kalamangan nila. No? So para sa lahat ng mga Pilipinong nanonood ng Filipino broadcast ngayon, medyo madilim ang surroundings. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi natin kaya manalo. Isang teamfight lang yan na makalipad si Owl. Bait ata to si Owl. Take mo yung bait, Kyrie. Daming nakabang dyan. Alam nila. Uy, balili para nata. Ay, pumresure. Kung lumipad dun si Owl, hindi niya rin mati-takedown eh. Makunat yung show eh. Very smart targeting mula sa Blacklist International. At tuloy-tuloy lang ang pressure na nanggagaling dito sa Onyx. Tignan natin ang items dito. Medyo malaki ang kalama. Hindi, napakalaki talaga ng kalamangan ni CW. Lock item na yung Claude. Naka-windtalker pa. Wala ng sapatos, men. Kailangan dumipensa ng Blacklist International. Tuloy-tuloy yung pagbibigay ng pressure ng Onyx. At hindi nila binibigyan ng espasyo yung Blacklist. Umi, sa pagkakataong ito, parang ang kailangan lang talagang antayin ng Blacklist ay yung pag-overextend ng Onyx. Kailangan lang talaga nilang antayin yung moment na medyo mag-overstep ng Onyx at matatamaan ng mga skill shot nila. Habang tumatagal naman sumakasakit si Yue, habang tumatagal kumukunat naman si Owl, magkakaroon pa ng immortality yan. Ang kailangan na lang natin talaga nito ay patagalin ang laro. Paabutin siguro mga 5 to 10 minutes from now kung saan halos lahat ay may item na rin. Kaya naman eh, nagawa ng Echo patagalin ng 40 minutes. Kung kaya ng Echo, kaya din niya ng Blacklist. And puso na lang talaga sa ngayon. Dahil kung maglalaban-laban niya mga yan ng 5v5, I have to say that Onyx might be able to secure that teamfight. Pero kung pupusuan natin, kung papabagalin natin, kung dedepensa lamang tayo, may chance pa. Debate ng Blacklist International na mag-all-in yung Onyx onto Owl, pero ready sila. Pag may pumasok, may knock-up. Pag may pumasok, may burst damage. So kailangan lang talaga lang protektahan si Owl. So, kailangan ng Blacklist. Ang mission nila ngayon, keep Owl alive. Tingnan natin kung Mission Impossible nga ba yun. Nilatag na ang kurtina, pero Lord is secured for the side of Onyx. This is going to be I don't think it's an evolved Lord. Nasinimulan ata nila yun pre-18 minutes. Pre-18 ata eh. So, that's good news para sa side ng Blacklist dahil hindi pa evolved Lord ang kailangan talunin. You know, Onyx right now, pwede na silang mag-try for a final push. Isa ang kailangan mangyari ngayon para sa Blacklist. Bawal may mapitas. Hanggat dumating yung Lord sa loob ng base, bawal mamatay. Blacklist International, kapit-bisig. Depensa talaga. Puso ng kampyon, never backing down. Ito ang dapat nilang ipakita dahil ang Onyx ngayon may kasamang Lord na fi-freeze nila ang minions. Ito ang katanungan. Magagawa na nga ba ng Onyx bawiin ang corona mula sa ating bansa dahil magpupush na sila dito sa gitna. Mukhang magbe-base lock ata yung iba. Habang yung Blacklist ay kumakapit pa, ayaw pa rin bitawan. Tuloy pa rin talaga sa depensa. Ngayon kumakapit yung kabila na kuha na naman ni Kyrie yung kill kay Owl. Pero ang ating bagong